welcome back again. Ayan, dito pa rin po tayo sa ating third drive ng gy6. Ayan po siya guys, gy6 po siya. gy6 125. Ayan. And tatanggal po yan. Siya guys. Ayan. So, yan yung ilalim niya. Ayan. For more information guys, visit nyo lang po ang aming website para mas makita nyo po lahat ng information about sa ating third drive set ng gy6 125. And dito pa rin po tayo at sasamahan nyo po ito ako mag-talk sa ating website. And syempre mag-share screen po muna para mas makita nyo po talaga siya. And guys, dito na po tayo sa ating Google. Ayan, click lang po natin dito. Search po pala natin ang ating Jmarshub. Ayan. Yung ating website, guys. Click lang natin siya, guys. Ayan. Nandito na po tayo sa ating website. Ayan. Shop by department po ulit tayo for motorcycle parts ng ating third drive. Ayan. Third drive po tayo muna. Lang. So, bitawan siya guys. Ayan, click lang po natin ito. Ayan siya guys. Ayan, click na po tayo sa ating third drive set. Ayan, nandito po silang lahat. Click lang po natin itong ating itong third drive set ng gy6 125. Ayan guys. Click lang natin ito. Ayan. Ayan siya. Ayan siya guys. Ayan, nasuzoom naman po siya eh. Kaya mas makikita nyo pa rin po talaga yung image nyo. Ilang angulo niya. Ayan guys. Ayan. Andito na po lahat ng details ng ating third drive set ng gy6 125 guys. Ayan. Yung price niya, nandito na rin. Ayan. Click lang po ulit natin itong ating add to cart. Ayan. Pwede rin po dito sa ating PayPal. Ayan. Mas better po siyang gamitin. Lalo na po sa ating mga customer or buyer. Ayan. Pwede rin naman po dito sa ating debit or credit card. Ayan. Free shipping po tayo sa mga free shipping pa rin po tayo sa ating third drive set ng gy6 125. Ayan. Visit nyo na po ang For more website. information, visit our website, jmarshub.com, and don't forget to subscribe our YouTube channel.